Dinededma ko kayo sa mga comments, ganyan. Di mo lang mag-reply to, baka akalain yung ganun. Hindi guys, kasi wala kaming internet talaga. Hey guys! Hey guys! Yes, aray ko. Yung phone ko makahulog na. Nipit ko sa kilikili ko. Ayan. Na-end ko na yung vlog ko, but nakita ko tong iPad. Isip ko, pwede palang pang-vlog to. Mas magaan kaysa sa DSLR ko, di ba? Para hindi masyadong shaky yung aking mga vlog. Kasi, di ba, ang hirap ng DSLR talaga. Promise. So, yes. Ang awkward lang ang laki ng screen. Para ako nakahawak ng TV. Yes. And the picture is over there. Hi, brother dear. Murder ka na. So, parang na-upload ko na kagabi actually yung vlog, vlog. It's a giveaway video, yung thank you giveaway video ko. While you are watching this one, it's already up kasi in-upload ko siya sa hospital last night nung nag-duty ako, di ba? Nakakasingit ako na mag-upload kasi doon naka-PLDT, mas mabilis. Dito sa bahay, 1 week na kaming walang internet. Mula nung bumagyo, nawalan kami ng internet. So, akala namin, ano lang siya, dahil lang sa bagyo, something like that. Yun pala, wala talaga. Tapos, 1 week na kaming tumatawag. Tapos, kanina, galing nga akong night shift. Narinig ko si mama ko, galit na galit. Kasi tumatawag siya sa Globe. Kasi under my name yun yung Globe, namin. Yun yung LTE. Kaya lang wala kaming signal. Tapos yun, nung ganyan, ko, puro sila bukas ng bukas. Wala kami bukas kasi Saturday na bukas. Hindi naman kami magpapagawa ng mga ganyan. Kasi pag Saturday, syempre nag-church kami. Tapos yun, ewan ko sa kanila, 1 week na kami. Tapos, yung mga vlog ko, diba guys, sunod ako nag-upload ng mga vlog. Na-schedule lang yung mga yun. Pero actually talaga, wala kaming internet. Ina-upload ko yung mga yun sa hospital. The sacrifice of a YouTuber. Yun, talaga. Tapos, baka sabihin nyo, dinededma ko kayo sa mga comments, ganyan. Di mo lang mag-reply to, baka akalain yung ganun. Hindi guys, kasi wala kaming internet talaga. Tapos, dito sa bahay, kahit magde-data na ako, wala. Andyan lang sa likod ng bahay namin, yung tower ng Smart. Naka-Smart kasi ako na plan. So, sa mobile ko, kaya lang yun. Wala din akong data. Grabe. Tapos, nung pumunta kami doon kila Mac, nung pumasok si Baby Girls, trinay kong ng pocket wifi ng Globe. Walang signal sa loob ng bahay nila. Doon lang sa labas meron. So, ayun talaga. Sobrang nag-comment talaga ako. I really took my time to comment, to reply to everybody na nag-comment sa mga vlogs ko. Sobrang nakakatawa ng puso, guys. Ayun, sa previous na video ko, nag-shoutout ako. If you want another shoutout, then just leave a comment down below. Ganyan yung mga may channel, ganyan. Kasi diba, actually talaga guys, gusto ko yung mga nag-leave ng comment na sinasabing ganyan, hi, new sabi here. I hope you can check my channel as well, mga ganyan. Gusto ko yung mga ganyan kapag huwag kayong mahiya na nag-leave kayo ng comment ng ganun. Kasi gusto ko yung may mga nami-meet ako na mga bagong YouTuber. Kasi, diba, para ma-meet ko kayo, para mas madami din akong nakikilala ng mga YouTubers. So, yun. So, ngayon, paano ko ba gagawin to? Kasi yung isang mechanics ng giveaway ko, usually, additional lang naman, additional points is, kasi gagawin ko doon, ipiprint ko lahat ng pangalan, hindi tayo gagamit ng internet, something. Ipiprint ko lahat ng pangalan para may video tayo ng bunutan. Gusto ko ng ganun. So, by points talaga. Kunyari, nag-follow ka sa ganito. Pag sinabi kong 3 entries yun, 3 entries yung, parang raffle talaga, 3 entries yung papasok dun sa fishbowl na pangalan mo. O, di ba? So, more chances of winning. So, yun guys. Siguro, announce ko na lang September something para 1 month yung Anong ibig sabihin ng AE lock? Why AE lock? Oh, yun. Okay. Gamit ko kasi tong iPad ng kapatid ko.
So, ayun, guys. Hindi ko ma-transfer yung mga files ko. Yung parang thumbnail na i-upload ko sa Instagram tsaka sa Facebook para sana yun doon kayo magko-comment, doon kayo magla-like, mga ganon-ganon. So, ewan ko. I'm gonna try first. So, wait lang kayo dyan. Hey, guys. Very sad news. Namatay na yung puppy namin. Si Piloy. Kasi ano yun, para siyang inborn na pilay. Tapos, parang may bulsa sa tiyan niya. Parang gano'n, parang may excess skin. So, parang gustong-gusto talaga namin open yung door, out of the 3 puppies. Siya yung pinakagusto namin. Mamatay. Nagkain na siya ng dugo. Kaya sabi ko kasi kanini, tulog kasi ako, pero narinig ko na nagtain na daw siya ng dugo. Sabi niya, tapos parang nangihina. Sabi ko, painumin niyo ng Yakult. Ng syringe ng Yakult. Tapos, pakainin niyo ng konti. Para may wala din naman nila ginawa. Patay na siya. Patay na si Piloy, bebe. Wawa naman si Piloy. Wala lang. Nakakasama ng loob. Kasi dati, nagkaganyan na naman yung mga aso namin. Sunod-sunod silang namatay nun kasi tag-ulan na naman nun. Tapos, yung isang nakasurvive, sumama siya sa highway kasi highway lang dyan. Sumama siya sa highway. Syempre, asong bahay. Di naman alam tumawid. Sumama doon siya dun sa estudyanteng nakatira dito sa bahay tati. Nabungko. Patay. Grabe, iyak namin noon. Ay, ang heavy ng afternoon. Tapos ganito pa, makulimlim. Ano kayang sabihin mama ko? Wala si mama yung pumunta silang WCC. Yun nga yung mga records niya din sa school. So, ayun. End ko na tong vlog, guys. I think I should end this this vlog now. Sorry, na bad vibes ko kayo. Nakaka-bad vibes kasi yung aso. Kainis. Namatay. Ay! At wala pa ang globe technician. Kaya, bye-bye na! Bye, guys! Bye-bye! Narinig niyang nagbabay ako. Sabi niya, nagbabay kayo sa YouTube. Di mo ako babay sa YouTube. Kaya magbababay na siya. Bye-bye. Bye, everyone. Bye-bye. Bagong gising. Love you all. Pakita ko yung ipit. Bye. Ay, anong ipit pa? Ay, yung ipit daw niya ng hair. Papakita daw. Ito yung haul niya. Binigay sa kanya ng Lala ni Jillian. Magbabay ka na. Bye. Ay, bye everyone. Bye-bye.